Samantala, R1MC nagtaas naman po ng Code White Alert dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayona. Alamin po ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naka-Code White Alert na ang Region 1 Medical Center o R1MC dito sa Dagupan City, Pangasinan kasunod ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon sa probinsya ng Albay. Bagamat halos 681 kilometers ang layo ng Mayon mula Dagupan City, sinabi ng pamunuan ng ospital na kinakailangang handa sakaling magkaroon ng malawaking emergency na posibleng makaapekto rin sa Northern Luzon. Sa ilalim ng Code White, naka-standby ang mga medical team kagamitan rin ng ospital para sa posibleng ng pasyente o mass casualty incidents. Sa inilabas sa memorandum ng hepe ng R1MC, ipinatutupad ang mula sa 6 ng Enero alinsunod sa direktiba ng Department of Health matapos itaas sa Alert Level 3 ang Bulkang Mayon na nangangahulugan ang posibilidad ng mapanganib na pagsabog. Inatasan din ng lahat ng ospital at health facilities sa mga apektadong lugar na mahigpit na mag-monitor at agad i-report sa DOH ang anumang health emergency na may kaugnayan sa aktibidad ng bulkana. Samantala, hinikayat ang lahat ng health personnel ng R1MC na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa mga kaukunang ahensya para sa mabilis at maayos na pagtugon sakaling lumala ang sitwasyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.